Yeah, before napag-isipan ni Senator Gordon yan, sinabi na ng Presidente, di ba? I have to ask China why the shabu are coming from China. Sinabi na ni Presidente, papalapin ko naman ulit para magtanong si Presidente doon sa Presidente ba ng China kung bakit doon nagagaling. The Korea has not issued an order to DFA to prepare the note verbal. I don't know. Hindi ko pa alam. Pero yes, I will convince him to do that. So that para maklaruhan natin ito. Dahil others are insinuating na baka itong drug problem natin sa Pilipinas is state-sponsored. May nag-insinuate kanina, di ba? Pero malaman natin, maklaro natin ito. Talaga bang sponsor din ito para pag nabuang na yung lahat ng mga Pilipino, pag atakin nyo ito, wala na kayong kalaban. Doon siraulo na lahat ng Pilipino. Yeah, that's marami nagtatanong ng ganyan, di ba? Para magkaalaman. I will remind the President kung tatanungin ko siya kung nagawa naman na. Along that line, sir, at this point, can you just give us a status on kung yung mga operations na maaaring mag-i-include yung mga Chinese na drug lords? Along the state sponsors? Yung state sponsored, hindi pa natin very tedious ang process niya. Paano natin malaman? At least, aamin yung mga nahuli nating in-check dyan. Nasabihin niya, sir, pinadala ko ni gobernador o ng general ng China dito para i-distribute siya po. Wala mang revelation na ganun. In fact, hirap ang tayo nag-imbestiga dahil sign language lang. Dahil mga hindi mo tayo marunong mag-in-check. But, wala namang umamin na ganun. Yung mga speculations lang, mga theories na nabubuo ng ibang mga wild thinkers. Ha? Sino bang nagkukontrol sa drug trade ng Pilipinas? Yung mga drug lord na sa loob ng bilibid. Sino ba yung mga tao niyon? Karamihan in-check. Pero pang-quantify na po, ilang percent ng drug na galing China, ibang countries na... Nako, hindi ako makakontify pero mostly talaga sa kanila nagagaling. Kung mag-backtracking ka sa lahat ng kaso, halos lalabas na doon galing sa kanila. Mayroong mag-claim na galing Hong Kong, mayroong nag-claim na galing Taiwan, pero minsan sasabi naman sila na actually, dinaan lang yan sa Taiwan, pero galing talaga sa mainland yan. Dumaan sa Taiwan, o kaya galing sa mainland, dumaan sa Hong Kong, papunta dito sa atin. Pero kung matrace mo talaga, babalik at babalik doon sa kanila. Hindi ako makabigyan ng statistics, pero basta sinasabi ko, so far, wala mo tayong na-uncover ngayon na hindi galing sa kanila, di ba? Halos lahat ang na-cover natin lately, puro galing sa kanila. Whether it's finished product or yung ingredients, yung materials, raw materials, lahat na nagagaling doon sa kanila. Sir, yung magiging recommendation ng Presidente, kanina nga po sir sabi na insinuation lang na it could be state sponsored. Pero sir, sa inyo sir, with all the intelligence information that you have, yung likely na maging recommendation ng Presidente? Nakipagtangkahan siya doon sa Presidente rin China. What really is the real score? If I have my way, sinabi naman talaga niya, I have to ask why palaging galing sa China. Sinabi na niya noon Siguro tatanungin niya yung ambassador dito o yung presidente talaga mismo kung magka-communicate sila. Sir, there are you going to file charges against the driver of Senator Villalma who was implicated with the drug lords in the national Mangangala pa tayo ng ebidensya, pero mukhang meron natang agency ang nagtatrabaho tungkol dyan. As far as PNP is concerned, wala pa kaming effort. So hindi po kayong nagbigay ng
information kay Presidente about the driver? Hindi, kung anong, hindi, illegal sa amin yan. As I've said, the President has the luxury of access to all intelligence in the Philippines. Daming intelligence agencies na nagbibigay sa kanya ng inputs. Nasa radar niyo, sir, driver? Lunes, harap ako kay Senator, ha? Mamaya, paaminin mo ako dyan. Harap ako sa kanya sa Lunes. Kaya rin naman, sir. Ay, kaya naman, kaya. Pero sige lang. Basta namin ko, hindi na nagagaling sa amin. Hindi nagagaling sa amin. May sex video ba talaga, sir? Ha? May sex video ba talaga? Ako, piniplay ko, ayaw mag-play. Hindi yung video. Kuha lang yun. Yung nakikita ko may arrow na play. Piniplay ko, ayaw mo mag-play. Tama, stills na siguro yun, yung kinakalat. Last two questions, last two questions, yan ang Philippines. Sir, number one, tungkol po doon sa sinasabing interfund. Upon checking, nakita niyo yung priorities to give it to as a reward. Can you attribute that, sir, sa dahilan kung bakit hindi ganun ka-successful yung anti-drug operations in the previous administration? Can you say that? That's one thing. I am sure. Actually, yung focus ng rewards doon sa mga rewards sa ulo ng mga terrorist suspects. So, more nakafocus doon yung ating efforts sa previous administration ng PNP. Ngayon, since nag-presidente si President Duterte, inutusan tayo na will spearhead the fight, the war on drugs. So, nag-shift ngayon ang PNP from terrorism to drugs. So, yeah, that's what is happening. Last question. Second item lang, sir. We're talking about 899 cases of deaths under investigation. I consider as extrajudicial killings or vigilante killings. Can you shed light on that, sir? Ano itong 899 cases or individuals na napatay na binamagin? Yan yung mga namatay na nakita, founded body, palutang-lutang sa estero, patay na tinapon sa tabi ng kalsada, na nakatali yung kamay, na nakatape yung mukha, yung bibig, yung mata, at saka yung binaril ng mga riding in tandem. O kaya hindi riding in tandem, basta binaril na lang. Yung mga death under investigation. Yun nga, hindi mo natin masabi pa hanggat hindi natin na fully investigated yung kaso kung yan ay kagagawan ng vigilante or ng sindikato. Sa ngayon, so far, yung mga kaso sa Metro Manila, meron na more than 20 na na-file ang kaso. Meaning, meron ng na-identify na suspect at nakapile na sa court ang kaso. Sir, ito, yung 20 ngayon, ano yung relationship nito, sir? Sindikato ba ito? Most of them are, ang suspects ay mga drug pushers na naging hitman na rin ng mga drug lords. Kasi yung drug pyramid kasi, yung drug pyramid sa taas, pababa, palakihan sa baba. Sila na lang rin ang nagpapatayan doon pag hindi na sa baba, hindi makarimit, makaakyat ng pera sa taas. Yung pinakabababa na level, ang papatay doon, yung nasa level na susunod sa kanya. Dahil itong last touch sa drugs, itong nagbigay sa kanya. Pag ito namang second level, itong level na ito, hindi makabayad, ito namang papatay sa kanya sa taas. Pero yan lahat ay through the orders ng drug lord sa taas. Dahil hindi na umaakyat yung pera sa kanya pabalik doon sa bikutan. So, siya nag-autos na tirahin na yun. So, sir, ito ba yung sinasabi niyo before the scientific evidence to link these killings to... Yes, meron tayong na-recover na baril na na-encounter sa Manila Police District or basta dito sa NCRPO na nag-cruise match, na-examine yung baril, nag-cruise match, nag-match doon sa isang crime scene na pinatay na allegedly ng vigilante ba or sindikato, nag-cruise match doon, nag-match sa mga evidences na na-recover doon sa crime scene na yun, either as slugs or empty shells. Sir, what I guess are these Filipino
Hindi pa ko sigurado pero most likely Pilipinos yan lahat. Wala namang insect na drug pusher. Drug lord man na kategorya ng mga insect, di ba? Unless kung mayroon sila pinapagalaw dito ng mga hitman nila mga insect, isa yan sa theory natin, na mga Chinese rin silang pinapasok dito para titira. Last question, sir. First one. How true na mas maraming napapatay yung vigilante/sindikato kumpara sa police? Mukha nga. Mas marami. Hindi, kung yun lahat ay attribute natin sa vigilante, ha? 800, magkano sinabi ko kaya? 899 death under investigation as compared to 617 death killed attributed to legitimate police operation. So mas magaling pumatay pala itong mga vigilante kaysa police. Vigilante o sindikato. Hindi ba yung nakakabother sa PNP na parang hindi sinasabi dati ng critics na parang there's a culture of violence in vigilantes. Mas marami na nga po sila napapatay based on the figures so far. Nakakabagabag tayo. One killed or 867 killed by vigilantes is the same yung konsensya namin dahil we are in charge of the peace and order of the whole Philippine archipelago. Ngayon, merong isang vigilante dyan na pumapatay, that is an insult to our, di ba? Pumapatay na lang siya, hindi namin mapapasagot sa kanyang ginawang kasalanan. So that, ineffective kami. Galit na galit ako dyan sa mga vigilante. Ayaw ko talaga, ayaw ko. Thank you very much. Okay na? Ha? Maraming salamat, ha? Thank you, thank you. Selfie.